Asas gamay kay ka. Anini. Gusto ko munang bumati ng isang magandang umaga sa inyong dalawa, Dolanday. Good morning. Ako po ngayon ay isang avid listener nyo, isang avid na tagapakinig sa inyong programang Mga kabrod. Uy. Since nandito ako sa Macau, China, nag-email ako sa inyong programang Mga kabrod. Sakin na buhay. palagi ko po kayong pinapanood at pinapakinggan sa internet through www.stickcam.com. /MOR Davao. Bago po ako magtrabaho, pinapanood ko muna kayo sa internet. At doon ko na-realize, yes, I was only dreaming. For there's a dark cloud and a sad old padre. All in all, I walk at daybreak. It's good to touch And it's good to be true. the green Grass of home. It's all about my boyfriend, Chester. Na akong gibiyaan sa Pilipinas. Well, to make the long story short, ingon ani, Ang gapnod. Kinabuhi. Gang, go, pag ayo-ayo biya diri kang ha? kami ko, hindi ko na yung mukha mo. Balo ko nga mingaon ka. Kabalo ko ka nga mingaon po kunin mo. Ay, matet, mantay ba na yung akong kuha na umuyag si sister ha? Ate. Ikaw ni mo. Lagi tayo kay Malan yan, te. Bantay ka ha, bantay ka. Ah, sister. Sabi, kabantayan sa buto sa kuha. Ay, mas maayo ng may manigurado ko kay ikaw. Para ba ikaw? Mayroong, mahilig ka ba sa lisi na ba na yun ka ha? Go, Laki, si Gaga niya. Ay, kung ka na ba kayo, di na mo ganahan na lang si nahilakilakan mo ka na mulakaw po. alangan be. Ila katuig pa ka na be. Isa katuig pa ka na dito niya. Saka ka mo uli. Uy, no, di ka. Taka na, nasbikas o. Ano, bikas grupo niya, classmate ba yan, kailan mo na tagakuha na si Wiskulahan na. Ay, pag si Kuya, kailan na si Mua, katsawa na. Ay, nagilagilak niya, ay, nagilagilak. Mag-shades ko ba yung sulod sa airport para rin. Ay, mag-sis, kaya nilang si Tanaw si Mua, na si Shades niya. Sige na. Ga, iyo ko biya, iga. Ga, Uy, ano yung madiay ka, sister? Nga na ko, hindi na ka nakubiyak, hindi ka babiyan. O, sa ka, kaya hindi na hindi ka magtudlo. Ano dito, medyo ka mag-teach yun. kabalo ka. Hindi na nagagwapo na rin yung school ka. Dahil sila yung mga dagang courses offered ka. The Bachelor of Science in Education. The Bachelor of Law. Kaya kay Macau man, ganahan mo ko sa Macau. Sa Mangka. Dahil Macau din di ay. Dahil Macau din, pero paan man, lisod pa kayo, babunalan pa di mo. Sige na ha. Stay, matet. Ikaw ha, ka na akong didong ha, bantay ka, bantay gina. Siya, bantay gina. Te, okay lagi na. Ako lang bantayan niya. Lagang ba kayo na ha? Sunod kung asan siya, wato na siya kasi sila, sundi yun. Ga, Te, may bahala. Sunod yun na ikaw, botok si Ano, maligo na, maligo. Maligo po ka? Siyempre, te, bantayan good. Huwag ka, bantay ka, di, na, makakita naglain, bantay lang dyan ka sa kuha ha? Lagi tayo kay Bala, te. Tug-anak ko na si mo ako na silain. anak ka, matita ka, sumbong na yun ka.
Sige na, tawag na. Oh, hindi kayo matulog ko dito. Matulog ko sa counter 5 yun. Paging the passengers. Flight 2P2K. Ah, sina. Sige na, tawag na. Ako na lang sa gulat, anak. Okay, sunod na kayo. Dito po, butang ng signboard sa aeroplano. Bye ka. Ga, sulat ka ga. Ga, pabalik ka rin. Kay tagal mo mang nawala, babalik ka rin. Ga! Gawa juga. Ga! Ya! Nalagi ka! Nagila, ayaw mo kaya sa balay ko, okay lang lingaw. May noon eh, para mabantayan ka pirmi. Anak ka, sa pagtuon mo sa kuha, iskapo. Mare na Sige, sadali nyo na, kutumoy. Eh, buwad ya. Ha? Buwad na ka. Sa buwan, parat na kayo na kung singot ba? Ano rin, nagdala rin kong litson manok ko. Katidili! Ato ito ka na misa, Midri. Oh. Yeah. May nakilam ni. Gidalan kag kuan isa kasupot nga mani. Ganahan ko kog mani gud ngawon ko sa mong ate Oh, ano. na. Ah. Nya andam na dito ka kay mga onda. Ang dami. Lamiya, Aliyah, oy. Asa yung lagi palit? Diyan sa kuan man na. Blackboard to go. Musta mo ate? Walang tawag mo ate? Wala man niya, oy. Wala man niya. Kahit na text, wala gani po. Busy siguro to dito. Bako ka to kitaglain dito mong ate no? Di po siguro, eh. Marag, ikaw, be, gusto ato niya, gyud. Ay, basig mangita to lain dito. Luoy kay kuani. Balo naman ka nga. Palangga raw kay nako to mong ate baya. Di lagi itong ngitag lain, pero hindi kong singkit. Minalang day na budlat ko. Isa, Isa na, iya. naninawag. No number man. Buha na sa guling ate. Sige na, ito bagal. Hello? Hello ka. Uy! Ga! Kumusta ka na da, Ga? Okay na kay ko diga. Sabi ko, ikaw, kumusta mo ka diya ka? Ga, okay kay ko dali, Ga. Kumusta yung eskwela da, Ga? Mga courses offered diya, Ga? Uy kayo ka, okay kay ka. Ang mga inject rin ka balo naman Bisaya. Ga, unsa na yung magitudlo? English, Bisaya. Wala naman may subject rin ka Pilipino, pero ang lingwahe nga Bisaya akong gigamit ka. Mao ba, Ga? Ka, sabi na ko na lugar ka, nagbinayo tamo ko na ka diha. Pagkawiri ha. Sure da, Ga, oy. Ga, I miss you, Ga. Ay, dito ka. Mwah. Mwah. Asa magkakaroon ka? Ga, na ako dali sa inyong balay, Ga, kay... Sorry ko, laay kayo sa boarding house, eh. Ano, matitiha? Oh, nadre. Sayanin mo? Sige be. Hello, te. O pagkali ka dapat ng list, kasi kukuhaan siguro, nitingog lang ka diha. Di ka mo naman ko tingi, ikaw, te. Hello. Oh, hello, te. Kumusta naman ka diha, Matet? Okay lang, te. Uy. Si Kuan, sister, gibantayan ni mo na. Oh, bantay kayo, te. Asin bantay kaayo, te. Kailangan ba kayo ng mga Kuan, bugdog ang tangha? Ikaw, may gusto ani te nga macho, Dili te. ka, kabalo siya ka, kabalo. Macho, ganun na siyang macho di ay. Ano ako buton ba? Ganun na siyang macho. Ang sure Sexy niya. ko daw na. Matet, Oh. bantay ba ginahin mong kuya, ha? Bantay ginahin mong kuya. Ayun, pagkuan-kuan kay... Pero ayaw pagkuan ng short ng po kay sulimban na ba rin mata na, kabalo kuhaw na nas kamil. Kabalo ko, anak, te. Sexy, makitag sexy na. Mulingi, magay dayo, te. Magani. Uy, taka ng storya daw. Mag-away ka ni Miano. Kabalo ka na mong kuya. Wala good ka. Kabalo ya galing mong kuya ni mo nga. Narikon kayo na pagkailan na mo, ana. Ilan, te, ako bala, te. Sino niya? Adarito, ka, kuya. Grabe ka na buntag. Naman na, istorya. Nadari.
Adari ito, palakiro biya kahit ng tahanan. Ano, sino na yan? Palakiro na ka, kuya. Ang bebe ako storya, be. Be, hello, ga. Oga, Saan na yung ipang storya ka matit, ga? kaya ako dyan gingnan, pamatayan ka, kay kapag biya ko ni mo nga, salisip. Patayan, ramadayin ni mo ng bago ng bantay, mikta dayon ka, ha? Ina, pwede mo ga, ay, abi na lang, ingana ko, ga. Balo ka, nagsilos biya ko ito imong ipakuyaban sa una, nga close kayo mo to si Ed. Ha? Si Ed na. Isa mo na, ga. Latay ko, patik-atik pa yung ka. Ganahan biya kay kag mga guwan, ha, na matambok sa una niya, karon na mayat na. Anak, kaga. Bogani na, ha, bantay ka. Lagi, dili na lagi. O, sige, Sige na, babay na. Ay, ingat ka, ga. Ga. Mua. kayo diyan ka, ha? O, sige, ga. Mahal kayo, kiti ka, ga. Sige, sige, bye. Ay, gimingaw yung gusto mong ate ba? May nalagali, nanawag siya. Lagi, kuya. Oh, ay, nato yung dala din nga kuwan ba? Kanang, Isa na. kaning... Barnis, manginom ta. Kuya, uy. Ganun ba ka? Kuya naman na. Sus, gamay rapat ko, lagod para napatay. Kapay kayo magchikaw, nga wala tayo imnon. Laay kayo. Saan Saan? na unta ato, ah? Ala, mapipulutan. Sige na. Sige. Yeah, di na kuya. Lain na kayong ulo. Sige pa, inom. O, tagayan, patiga. Buto. Oh, satsa. Di na kuya. Imasa na kay... Wala na, last shot na, last shot. Sige na, oh. Ikaw na inuman na yun. Ima, last na, promise. Butang na pala bitsin, be. Hotdog, kani isa kapakiti. Oh, shot na. Last na, promise. Promise yun. Oh, lagi ina last, oh. Grabe, oh, pabos kami. Giskad misal, mang bitsin. Dali, at dito sa kwarto ta ako eh. Kauna ko. Dara, dito sa kwarto, bro, dili ka magpapali, dali. Dali, dali, bida, dali. Kuya. Dali, dali, sus. Kabalo ka, kita lang doha, dali. O sa buhato na to. Uy, katulgon na kayo ko ba? O, di, matulog lang ka na, sagdi lang ko, dali. Sama din ako niya. Ano naman na kuya? Ay, nasi palagya. Sige na, oh. Si kuya. Sige na. Kuya. Sige na, ano palagya? Kuya. Hinayay lang lagi. Kuya ba? Kuya, plaster. Kuya. Ano siya itabo? Kuya. Ano ni? Oh, ganun, relax lang, mate. I can explain. Kuya? I can explain. Panagutan ako kung sinito ba si mo. Kuya ba? Lagi. Wadok, tandaan ng bilak ko nito. Lagi, ako'y bahala, lagi. Kuya! Ay, sigsagit, sabi na lagi unsa tika. Ay, ano mo? Buntag sa'yo pa something pagyapon, no? Lagi, ako'y bahala, ni mo. Kuya! Tama, uy, hilong ba? Suy, hilong ba?
Muli na ko diyan. Di na kinatabang ka. Ano naman? Basta kay muli ko. Di na di mo tana, ha? Sayang kay ga, diha lang sa Ayaw kaga. ka mo. Muli. Ga, Di ka magpuot. Kaya dili mo yung kwarta yung gasto. Muli ko. iwas sa imong kontrata ka, pero di ka maka-charge, anak ka. Sayang kay ga. Balik na kalimot ka ka. Pahumalay na akong kontrata. Mo gani, tiwasan na lang gani. Mo gani. Di na kinila na kailangan. Gimingaw ko ni mo, ha? Ga, Kinaga. Bye. ga, hello, ga. Kung ano ka, pwede mo uli. Hello, ga. Tadang! Surprise! Ga, Oh, kumusta? Anong sulimbat na ng mata ni mo? Kumusta naman mo dali ka? Te! Okay lang, mi, te. Hindi ka akong ipungutan na. Galing, imong kuya. Ikaw, kumusta naman ka, Dre Matet? Okay lang, ti, oy. ga, Ano, luspad man ka? Luspad mo, ilagay mo, dako lagi na yung bakang ni mo, ano naman? Nanambok ako, te. Ako, ikaw ga. Mura maglalipay, mura magkaganang nakuratan mo sa ba? ga. Anong, Sa man? Sa problema, sulti ko. Sige na, excited pa naman hinoon ko ganyan uli ko, inaanay mo yung sugat. Sige na. ga, buntis matit. Oh. Ano problema, kaya na naman ang uyab. Uyab na didiray, ang uyab niya. Panakutan mo kasi siyang uyab. Oh, Tinon ka matet? Ha? Bungol ka? Oh, te. Okte. Isa man ang betawhanan na. Ano na dili kaya ito na kasi kasunin yung kasal. matit ako ng istorya. Sige. Naman sweet to ka. Kailakas laki. Ga, tinuod lang. Ako tong maong laki, ga. Mao ba? Unsa? Ikaw mong laki. Ga, ako ga, silo amiga. Mga bitin, mga baboy, mga uhipan. Kagakag na ako ani asag paon ko ikaw. Agay ha? Sige na. Ayo, sige lang, tiga. Ay, ikaw ang paon Agay. Mga pagkabong na mo din yung ginibuhat rin. Nag-uko-uko na mo din hanggang wala. Ga, wala naman tugi tuyo, Patuloy ga. wala na kayo. Murang wala nalipay na pag-uli na ako kay nilagay puli Wala makanag-thanks mo, dad. Wala Wala kay po ang gutawa ng adarin ko dako. Ayaw, ga. Sakaway ka ba? Agay. Da. Ga, sorry kay ga, wala Mga naman tugi bitin, tuyo, mga ga. baboy, mga kabaw, mga bakti. Nagkadibilog pa ilang miga nga wala ka diri. Grabe na ba kayo? Ibuhat na grabe kayo. Grabe kayo. Grabe. Ate, sorry kayo, ate. Sorry, hako. Mga magabog na mo. Panglayas mo tayo, panglayas!